Neri's gourmet tuyo. Little ba? Mambali. Ito yung original do. Ano sa ano yun natin? Ha? Spicy mo ang gusto. Ikaw. Yeah. Ano siya spicy. Ano siya among tilawan. Tilawan na to na spicy lang be. Ano siya. Tilawan na to ni. Okay. If makabili kayo nito, tapos na open nyo na, Keep on refrigerated. lagay nyo sa ref. Pero pag hindi pa po na-open, okay lang po. Hindi siya sa ref. Ayan. Titikman na natin, be. Okay. So, kung gusto mag-order na kayo, just PM lang, Okay. Open natin. Spicy ba mo natin yan? Spicy. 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 Only for Japan lang yan? Oh! You got to. Muto, eh. Marami pa ito na. Okay. Pwede na ito. Okay. Olive oil dyan siya. Asan yun? Asa yan? Wala na ata. Wala na. Oh! Yun ba? Ano siya, be? Marami kaming stock na Ilang stock na to? Okay, grabe. So, yung gustong mag-order, no? Only Japan resident lang. Wrap? Nakapacking pa po siya, oh. Tsaka kung gusto nyo mag-order, no? Natin mo natin. Ayan ka na lang. Support ng tayo, no? Support. Ito yung original na Mahilig sa hanghang dyan. So, original. Ito nabuksan na. sa ulam talaga siya. Ulam talaga siya.
keep refrigerated lang, no? Saka ito yung ingredients Pag nabuksan na, eh, ano lang, wala na siya. 5 piece. Ito po siya. Wala na siyang tinik. Ready to eat na siya. Happy eating. Ito ba? Pa. Ay, lamig. Lamig dito sa akin. Sarap daw. Last time ko yun. Kulit lang tayo. Yung magpil ng kulit na. Hindi, unti lang. Unti lang yung alat niya. Pwede siyang kainin, ano, 3 times siya. Olive oil siya. Pwede nyo Ngayon, siya magpasta i-dry. kayo. Pwede siyang prituhin, i-dry nyo. Nang. Tuyo, Jess, na ano yung siya na. Ito siya, nakapack pa siya. Ano yung So, halo? pag umorder kayo, ganito pa makukuha nyo. Nasa tamang lagayan pa rin. Itong original lang to, ganitong type na. Original. Yung spicy, nakasulat is S. S ba? Hot and spicy, H and S. Walang pinagkaiba na tuyo. Tuyo pa rin. Tuyo. Good taste. Ito ganit ko na ano, galing talaga sa ano. Fresh, parang fresh na. ano, Fresh. Fresh na kinuha pa sa akin. Oo. So, kung yung gusto mong order na kayo. Tapos, through to bank lang ang payment. Just pay me sa murang presyo lang po. Just PM. Bye-bye. Kain muna kami. Kauna-unahan kong bukas ko. Amin lang tinikman. Bye. Yung kung ano yung lasang yung package ko. Guys, order na kayo. Bye-bye. Good for Japan residents only lang po. Bye.